Maghanda ang mga kapuso dahil simula bukas magdadala raw ng pag-ulan sa North Central Luzon ang bagyong Ambo na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. Makibalita tayo live kay King Guevara. King? CJ, kanina nakaranas tayo ng mahinang pagulan at makulimlim na panahon dito sa siyudad ng Dagupan. Ayon sa Pag-asa, posibleng hudyat na ito ng papalapit na bagyong si Ambo. Abala si Ann sa paglalaba nang abutan namin sa kanilang bahay sa Barangay Bunuan, Gasset, Dagupan City. Naapura ko na maglaba kasi parating yung bagyo bukas para matuyo ka agad kasi maaraw ngayon. Bukas tag-ulan na. Ayon sa Pag-asa, ganap ng tropical depression ng low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. May bilis itong 10 kilometro kada oras at bilis ng hangin umaabot na 55 kilometro kada oras. Inaasahang maglalandfall ang bagyong Ambo sa mga susunod na araw. Sa ngayon nasa karagatan pa siya, posible pang lalakas po ito at nasa tropical depression na ngayon. Kung hindi magbabago ang direksyon ng bagyo, posibleng tatawid ito sa ilang bahagi ng Luzon. Kaya asahan daw ang maulang panahon simula bukas. Pag tuloy-tuloy yung path nito, posibleng gigilid dito sa may area ng Pangasinan. Pinaghahandaan na ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang posibleng epekto ng bagyong Ambo. Tuloy rin ang water rescue training ng ilang kawani ng PDRRMO. Yung mga resources natin ay ating maintain, lalong-lalo na yung land asset saka yung water asset natin. CJ, posibleng lumihis at magbago pa ang direksyon nitong bagyong Ambo. Kung sakaling namang magbabago ito dahil sa weather system o yung habagat, ay posibleng hilahin ito pataas at dumaan nga dito sa extreme northern Luzon. CJ, as of 2 p.m. kanina ay umabot na sa 50 degrees Celsius ang heat index dito sa siyudad ng Dagupan. CJ. Maraming salamat, King Guevara.